Hello guys, so today is Thursday, sama ko kayo. Magpapabunot ako ng ngipin. It's been, what, ilang decades na since huli ako nagpabunot ng ngipin, nakaban ako. Dalawang ngipin tatanggalin sa akin dito. Okay. May barena pa yan, may screws yan. Ay, nako. Tara. Okay guys, tara ako sa dentista. Nakaban ako. Hindi, ayoko kasi talaga sa pain eh. Ayoko talaga nagpupunta sa dentista eh. Mahina ang pain tolerance ko eh. Ito, ibablog ko lang to sa Jose Rizal. Hindi ko to ibablog sa English channel ko. Hi guys, ano? Sabi ko, ano kayang gamitin yung kotse? Explorer or Expedition? Expedition na ka. Gusto ko kasi pagka short distances lang, yung mas maliit ang makina. Kaso, may plano si Mrs. mag-travel uli, baka magamit yung Explorer sa long drive. Anyway, eto nga, kapadentista ako, punta ako sa dentista. Ayaw na pupunta ako sa dentista. Okay, so may sira yung ngipin ko, no? A few years ago, then 3 years ago, tinray isalba ng dentista namin. Kaya binarena eh, pero ngayon sabi, wala, kailangan nang tanggalin yan. Either ano, nung una nga pinapa-crown eh, kasi pa-crown magagastos ko, mahal, hindi na talaga matatanggal. Sige, tanggalin na, ayoko na. Sabi, kung gusto ko daw isalba pa yung ngipin ko, i-refer nila ako sa ano, sa ortho surgeon. Sabi ko, hindi, wag na, bunuti na lang yan. Ayoko na ulit dumaan doon sa process na binabarena, lalagyan ng screw. Ayoko talaga. Mahina ang tolerance ko sa pain eh. Maski nga sa IV, no. Marunong ako magtusok pero ayoko na tinutusok ako eh. Pagka nagdodraw nga ng blood sa akin eh, nagpapadraw ko pero hindi ko tinitingnan. It is what it is. Talaga eh, kanya-kanya tayo. Baka sabi, okay lang, kahit pagtawanan nyo ako, no? Hindi ko siya talaga, I'm not a big fan na tinutusok ako ng karayom. So sa pagpapabunot na naman, or ano, pagbisita sa dentist, ang ayaw na ayaw ko dyan yung pag-inject ng anesthesia. Ako, tutusukin ng anesthesia yung gums. Pupunta pala ako. Sama na ng ano ko eh, ng vibes ko eh. Ay nako. Ito na naman. So, sabi ko nga, no, pag umuwi ako ng Pilipinas, tatlong ngipin ko ipapa-crown ko. Tatlong ngipin yung ipapa-crown. Kasi yung quote sa akin dito, sa tatlong ngipin, aabot ng 2,000. Ayun, ngayon, bubunuti na lang. O, isa na lang yung ika-crown ito. Mas mura-mura na yan. So yun nga. Ay nako, update pala sa weather, no? At least gumaganda na yung weather. 40 degrees na lang dito. Ang lamig nung 20s eh. Kaya sabi ko, paano nakakatagal talaga yung mga tao sa Canada? Negative 50. Pero ano sila, Celsius? Negative 50, paano sila nakakatagal? Hindi namin maintindihan. Kasi yung init, yung init, kahit gano'ng kainit, pwede ka lang mag-aircon. Tapos, sa kotse may aircon. Pero pag wind, pag sobrang lamig, kahit may heater, basta iba eh. Tumatagos sa jacket, yung lamig. Tapos, ang sakit sa buto. Tapos, yun nga, ako, nagkakrak yung skin ko. Tapos, tatama rin ka kikilos. Tapos, plus yung sky pa, no, pag gloomy, ako, nakakalungkot. Yung tinatawag na SAD, seasonal affective disorder. Naapektuhan ng season yung mood mo. Nade-depress pagka gloomy ang weather. Dati nga ganyan ako eh. Ako ba? Siguro na-outgrow ko din. Na pag umuulan, pagka madilim yung langit, nalulungkot ako. Pero siguro ngayon okay na. Nakakatulong din yung pagbablog ko, guys. Na isama-sama sa ano ko, mental health. Kaya kanina, di ba, nag-livestream ako kanina. Sabi, sir, anong topic mo? Wala talaga akong topic. Gusto ko lang may kausap.
Kaya guys, kayo ganun din. Pagka nalulungkot kayo or may anxiety kayo, may pag-uusap lang kayo. Kita nyo, nakakatulong yan. Okay guys, hindi na ako sa dentist ako. This is it, pansit. Hindi ko maalala kailan ako huling binunutan ng siguro college pa ako. Ang tagal na noon, no? Ang tagal na. So, more than 30 years ago, kaya natakot ako sa feeling na yun na naman. Ay, okay. Pero in a way, magsisinkwenta na ako. Bigyan ako ng option eh. Either yung lalagyan nila ng artificial, pero I don't know. Kasi tago naman siya sa gilid. So, titignan ko muna kung okay lang na wala akong ngipin dito. Kasi palagi na siyang na-i-infect. Kaya kailangan nang tanggalin. No, so nag-antibiotic nga ako this past week. And kahapon yung last day ko ng antibiotic kasi nagkakaroon ako ng abscess. Misa-misa ko nagtataka, "Ba't nasisira ang ngipin mo?" Eh, palagi ka naman nagbabrush. Yeah, morning and night. So, I don't know, siguro yung lahi sa mother side ko, mahina ang ngipin. Yung father side ko, matibay ngipin. Anyway, tara, pasok tayo. Ayan, tayo. Hello. Okay guys, naghihintay na lang ako. Ako lang ang pasyente. So, kumain na ako. Kumain ako ng masarap. Kasi hindi na ako kain. Hindi ako kain. Maski dinner din ah. Ayun ako. Wala. Kalimutan ko na yung procedure. Ayun ako ba na may mental block ako. Ano yung ginawa sa akin nung when they tried to save the teeth. Nagbarena ng screws. Wala na siyang ng stem. Screws na lang. Okay. Na-research ko na ako ano yung procedure. Na-root canal na ako dyan eh. Na-root canal na. So, nagbarena ng dyan. Screw. And yet, ngayon, hindi na masasalba. Kaya, tinanong ako ng dentist ako kung gusto ko daw isalba pa. No? I-refer ako sa ortho surgeon. Sabi ko, hindi, wag na, bunutin na lang. Ayoko na uli magpabarena. Grabe. Ang sakit. Pag tinignan nyo pala yung x-ray ko na may mga screw, nakakatakot na eh. Lalo na siguro kung ilang minuto or isang oras yata akong ginawa. Anyway, so alas 12 na, wala pa yata, nag-lunch pa yata yung dentist ako. Wala pa rin tao. Okay, this is it. This is it, pansit. Okay, dito na ako. Let's go po. Tapusin na, matatapos. Makauwi na. Okay guys, perfect yung blood pressure ko. 160 over 66. Cool na cool. Mm-hmm.
Grabe guys, 9 o'clock na. Nagbi-bleed pa rin yung ano. Maga pa rin. Pero at least nawala na yung pain siguro. Sumipa na yung ano. Yung ibuprofen 800 milligrams. So usually 500 lang yung over the counter. Diba 500 lang yung over the counter na ibuprofen. Ito 800. Soft diet. Yeah. Soft diet ako. Vietnamese. So, paano ko kumain? Pagsubo ko, ito ako sa kabilang umuya. Mahirap. Nagsisisi na ako, ba't pa ako nagpagbunot? Ayaw na ayaw ko nagpunta dentist eh. Kaya pa ako nagbibleed. Kasi diba, nagtitake ako aspirin. Pero, ilang araw ko na tinigil yung aspirin eh. Manipis pa rin yung dugo ko. Ganda ako umuya oh. Hoy guys, day 2 no ng tooth extraction ko. Parang medyo magapa din, no. Medyo magapa rin, pero nakakain na ako. Dito lang ako umuwi. So, ang kakaiba lang dito sa nangyari sa akin tooth extraction kasi maliban sa sabi ko nga matagal na panahon na nung huli ako nagpabunot ng ngipin, siguro high school pa ako or elementary, matagal na no. Inalagaan ko talaga 'yung ngipin ko. Pero ito talaga hindi na maliligtas. So, dalawa. Buti na lang nga, hindi siya kita pa nag-smile ako dahil nandito, medyo nakatago. So, ano nangyari dyan? Sinalba to ng dati kong dentista eh. So, nag-root canal. Root canal yan, taas-baba. Taas-baba, no? So, kahapon, nung binunot, nahirapan yung dentista, yung bagong dentista. Kasi, naka-screw yan, pababa. Naka-screw, talagang kiniyuyug-yug niya yung ano. Tapos, may mahawak pa sa ulo ko eh. May umawak sa ulo ko eh. Talagang natakot nga ako. Although wala akong nararamdaman. Hey! Quiet! Although wala akong nararamdaman, natakot ako. Sabi ko baka mamaya sumuko yung ano, sabihin, yung dentist, sabihin hindi niya kaya. Tapos maiwan na may nakausla yung mga tornilya. Rocky! Quiet! Kaso ko. Hindi na siguro yung asawa ko. Yan, medyo magapa. Yan, hindi ako nakapag-vlog ngayon. Hindi ako nakapag-live. Okay, so yun ang kakaiba. Yung naka-screw. Yung ano ko. Yung ngipin na binunot. So, makes you wonder, ba, nagkamali ba ako? Dapat hindi na ako nagpa-root canal dati. Dapat pinabunot ko na dati pa. That was 3 years ago, nagpa-root canal ako. Anyway, so, ayun, plus, ang tagal ko nag-bleed last night, no? Kala ko nga, di natitigil eh. Every time mag-spit ako, ano, tawag dito, fresh blood. Kasi nga manipis yung dugo ko dahil nag-aspirin ako every day. Pero tinigil ko naman eh after the week before tumigil na yata ako mag-aspirin eh. So, yan guys, no? Tapusin ko na yung vlog na to. Siguro tomorrow Saturday back to normal na ako. Hopefully, no, yan, medyo magapa, no? Hopefully tomorrow back to normal na. So, that's it guys. Salamat sa pagsama sa akin. Sabi ko, nakalimutan ko na talaga paano magpabunot ng ngipin. Talagang, ano, dahil antagal na. Eh, hindi maiwasan. So, that's it guys. Thanks for watching. Bye.